naka-off yung ilaw dito. On muna natin. Yun. So yan po yung mga available na naka 30% off. So karamihan po ng mga sapatos na around 1,200, mga ganito, magiging around 900 pesos na lang. Or siguro 800, hindi ko po alam. Basta around that price point. So, magagandang quality pa rin po yung makukuha nyo sa presyong ganyan. May mga 9.5, may mga 10, may isang 12 pa dito. Yan, kung 1.3 yan, nasa 900 pa rin po yan. Paunahan na lang din po sa Thursday kasi alam ko marami pa rin na nag-aabang ng sale natin. Dahil yun, para makakuha na mas mura. So dito pa rin po yung almost brand yung AF1 natin. So size 11 po yan. AF1 na size 11, 1.3 po kami dyan. Magiging 900 na lang. Karamihan po naman dyan yung mga na-flex ko lang nung last arrival natin na Sabado. So andyan pa rin. Medyo naka-off na yung ilaw namin dito sa kabila. Kasi close na kami. Live din po pala kami Thursday ng gabi. From 6 PM to 9 PM para makapag-mine din po lahat ng mga tao online para sa 30% off. Yun, nandito pa rin yung SB Blazer. Nandito pa rin yung almost brand new na Converse size 9.5. Kasya to sa 10. Ano po yan? 750 lang po yan sa amin. 750. Nasa na lang yan. Baka 500. Ganyan. Yun, abangan nyo po para makapag-mine din kayo sa live kung hindi kayo makakapunta dito sa amin. So maraming salamat sa panonood. Basketball lang naman sana tayo. Kaso bakit may moth sa medyas natin? Grabe yung moth na yan. Tingnan natin sa ilaw. Kumusta ang itsura niya up close? Grabe yung mata niya. Black na black. Tapos ang laki parang owl. Power of the maluto. The beauty of... Bitaw mo na yung medyas ko, please. Okay, syempre, papakawalan natin yan sa wild. Sa wild. Ayaw mo talagang bumitaw. Grabe. Bye, Mr. Moth. Sa'yo na. Sure.